easy go. Alright, what's up mga Joy? So for today's video, today's vlog, sobrang tagal ko nang hindi nakapag-vlog. Sobrang tagal na talaga guys. So yun nga mga Joy, dahil busy tayo sa mga MB natin. So ngayon, so for today's video ay yung asawa naman natin yung iba vlog. Dahil nga, sobrang madami na nag-comment sa akin na bakit daw nawala yung asawa ko sa pag-vlog, yung hindi ko na daw kasama. So yun nga mga Joy, ano pang umpisa natin? Naliligo pa siya. So, magkintayan lang tayo ilang oras para tutos siya. So yun nga mga Joy, na-miss nyo ako lahat, na-miss nyo rin kayo. Sobrang hirap ng Tagalog mga Joy. Putangin na to. So, ang camera natin ay iPhone 5S muna. Mga Choy, sobrang tagal niya makaligo. So, bali mga Choy, maganda na tayo ng oras. Tagal-tagal na rin namin hindi nakapag-vlog. Tagal-tagal din namin hindi nakapag-prank sa isa't isa. So, yun nga mga Choy, dahil na nakarang araw ng mga MV namin, yung mga music video namin, kumbaga kami ng mga record. So, yung nakikita nyo na lang sa akin yung mga content ko na music video na lang. Yun nga, so yung asawa ko naman yung vlog ko. So, alam ko naman na maraming namimiss dito so boom! So hindi ko na patagalin to, magantay lang tayo. Let's do this. Para mga Choy, dito na binigay yung mga Choy dahil tapos na siya maligo. Tagal-tagal na hindi kami nag-vlog. Mga Choy, ito na siya mga Choy. Hey, what's up bro? Dami kasing nagsabi sa atin ngayon bro. Tagal-tagal na daw natin hindi nakapag-vlog. Ito na siya mga Choy. Namiss niyo ba siya mga Choy? Si Maria Bianay Sumirag. What's up bro? Uy. So yan nga mga Choy, tapos na siya maligo. So ito na. Ito na, hindi lalabas ka. Ayun nga mga Choy, bali mga Choy, tapos siyang maligo. So madami kasing nagsabi na mag-vlog daw. So pagpasensyahan nyo na ako mga Choy, ang hirap talaga mag-lalo mga Choy men. Hindi natin alam men, balang araw Tagalog na tayong lahat dito. Isa ba? Gimingaw daw silang mga fans, yawad ng mga karaan na itong mga fans. Asa ba? Hindi ka lagi. Doon na rin mga Choy. Okay na kayo. Nag-vlog. Hindi na kami nakapag-vlog kaya nga. Ako nandun ang mga fans na ito. Yawad. Yun. Hindi naniniwala sa mga vlog namin. Kailangan natin magtiis. Reverse. Uy. Men. Patayin ang tubig kasi Miss papuno. nila tayo, men. Miss nila tayo, men. Share ko lang sa inyo mga Choy. Away kasi kami. Almost months nila ata. 2 months na hindi kami nag-uusap. Kaya nga busy ako sa MD. Kaya nga hindi lang ako naglakas ng loob na vlog yung sarili namin. Sobrang na-miss nyo ako. Na-miss nyo rin siya. Na-miss nyo. Birds. Na-miss nyo siya. Na-miss nyo rin ako. Na-miss nyo rin lahat. Hindi ba yung miss niya tayo? Na-miss nyo siya. Ito na. Ito nang request mo tol. Mag-vlog kami ulit pero bago yan hindi ko rin iwan yung MV, yung music video namin. Kailangan marami pa kaming gawing kanta para mapasaya namin kayong lahat at mag-enjoy sa aming mga kanta. Susuportahan mo. Sungit mga Choy. Sungit mga Choy.
Sige lang mga Choy. Wala yung salig eh. Wala yung review akong subscriber. Sige lang mga Choy. Let's go. Easy go.